Okay, naugasan ko na yung manok. Ang tanggalin natin yung taba dito sa may hindi. Sa pinakang baba. Kasi yan yung gagamitin natin sa pagprito ng bigas mamaya. Hindi na ako gamit ng ibang oil. Tapos, iwain natin yung galanggal. Yung may kasamang tangkay. Tapos, matapang yung amoy ng ganyan. So, yung dalawa, yung isa pang fry, yung isa pang steam ng manok natin mamaya. Separate into two lang yang para madali lang matanda. Ang pinag-iba lang kasi niyang guys, yung pang fry may garlic. Yung pang boil ng manok is may spring onion. But the rest, same ingredients. Yung lemongrass, galanggal, ginger, yung sila ay pare-parehas. Ayan eh. Counting ingredients lang yun. Narinig ko salt and pepper. So, ayan yung pang mamaya, pang steam. Tapos yung isa is pang fry. Ito yung steam pagpulo. Ilaglag yung ating galanggal, spring onion, tsaka yung luya, tapos lagyan mo yan ng konting asin. Tapos yung habang kumukulo yon, ito namang taba, ilagay natin sa kawali, lagyan ng konting tubig at asin. Pakuluan hanggang magmantika din siya. Kulurey ang ating paglalagyan ng manok, kaya ilagay na natin ang ating manok and boil for 25 minutes in a medium fire. Ang technique, hindi basta ilaglag. Lublob, ahon hanggang tatlo or dalawang beses. Sabi kasi, para daw crunchy and chicken. Hindi naman sa pintay, pero crunchy yung chicken. Hindi, parang maakunat yung skin. Hindi siya lamog. Hindi siya maduduro pag ginawa kami parang naging last. Ito naman, ayan na diba yung asin, tubig. Ayan, nag-aantay natin magmantika. Huwag kang mag-add ng oil. Diba nagmantika na siya. O ngayon, ilalagay na natin yung bigas sa pag-fry nung bigas na hinugasan. Yan, ginger, ay yung ano, lemongrass, yung pinitpit na bawang, galanggal, at ginger. I-fry natin until golden brown. Ayan, pinapry na po natin. Ito yung hinugasang kong bigas. Kanina, dinrain ko din siya para walang tubig. Ayan na, o, di ba wala siyang tubig kasi dinrain ko din yung pagkahugas ng bigas. Tapos, natutusti-tusted siya yung bigas na yan mamaya para siya natusti-tusted. Sali na natin sa rice cooker. Diyan natin siya lulutuin. Kasama natin lahat ng saho, guys. Ito na bibig, ano, pulo muna dyan. Tapos yung bibig naman, sa isang pulo, para natin ang nilagang chicken, may water, ay may tubig. Tapos nilalagay ko pa yung saray para malamig. Ayan, then, isa, dalawang dip, ahon, tapos leave it for ilang minutes, 15. Yan lang siya muna. Tapos yung pinagpakuloan natin ng chicken, yun po ang isasabaw natin sa ating rice.
Hindi na natin isasama yung laman yan ng mga ginger, yung mga lemongrass. Kasi sa pinagprayan po natin ng bigas kanina, kasama sa loob ng ating pagluluto ng kanin. Itatapon natin yung mga sahog na yan. Kinuha po natin yung sabaw. O, ayan. At tip. Less, kung ilan yung takal ng rice, yun ang takal ng tubig. Kasi kailangan huwag malamog ang kanin. Kailangan bilog-bilog pa yung rice. Yung parang hindi siya lutong-luto. Less water. Gawin na natin yung sauce na sasawsawan natin na famous dito sa Hong Kong, na favorite nila, na bibili ka ng chicken rice, may side na sasawsawan ng chicken. Ito ay spring onion. Ano, maliliit na slice. As in. Tapos po, pipitin natin yung garlic, ay, ang tawag ito, ginger. Kung mayroon po pa yung panggiling, pwede po ninyong gilingin para hindi hassle. Ako po kasi wala at gusto kasi nila. Pok-pok-pok-pok. O, diba? Pag napok-pok, kailangan pang imins ng kutilyo, diba? Patong natin siya sa spring onion. Tapos, add ng salt, konti. Para may lasa. At konti. Chicken powder din. Konti lang. Para lang may lasa. At ito ang ating secret na malapit. Nagpakulo ng mantika, painitin ng bonggang-bonggang, nagkulong-kulong, nag-usok-usok, para pag binuhos po natin sa spring onion at ginger ay maluto sila doon at yung aroma niya super bango. Ayan. O, dito may pinipatin sa mga mantika. Tapos maluluto yung asin. Saka yung konting chicken powder, mix lang natin. Tapos yung mantika, hindi overdami at hindi din paunti. Yung parang tama yun. Ayan. Yung tamang maanuhan lang yung mantika mainit yung mga spring onion. Eto na, papatuluin naman natin yan sa plato kasi yung nasa bahay lang tayo. Pag pumunta ka sa mga chicken rice restaurant po dito, makikita nyo, nakabitin po siya, nakakawit sa ano, tapos nakabitin siya para mapatulo yung water. Tapos, minsan, nilalagyan pa nila ng sesame oil yung body ng chicken para makintab at oily siya. Konti lang naman. Tapos, sinahanglang nila yung dough. Nakikita nyo sa labas ng restaurant nila. Ganyan. Pag pinatulo, wala na naman siyang water. Ayun yung sawsawan natin mamaya. At yung kanin, tingnan nyo guys, para siyang hindi bumukadkad. Ayan, no, buo-buo. Tapos aalisin natin yan mamaya pag sinerve yung mga luya-luya. O, hiwain na natin to. Kasi si serve ko lang na nakachop na. Serve natin na nakachop. Ginagamit ko dito. So, dito sa pagganito, ano, ilang na ilang ako sa pag-chop, paggamit ng cooking. Ayan, arrange lang natin sa plate. Ready to serve. Yun lang po yung ating procedure ng paggawa ng chicken rice. Ayan.